Ayan, naka-LS na pala ako. Naan natin guys. Kasi naka-LS na ako. Para hindi ako ma-CPR ba? Hello Project 98. Hello, good afternoon. Mega mega love shoutout. Wait lang ha. Wait lang Project. Good afternoon. Kamusta ka na? Ha? Kamusta na? So, ngayon lang ako nagparamdam. Wow, nagparamdam na. So, wait lang. Nagbubukas pa ako ng aking harang. Ayan, wait lang ha. So, ngayon lang ako nakapag-live. So, laging busy, nagbisi-bisihan kasi ako. Kaya yan. Ngayon lang ulit na nakapag-live. At yun na nga, gaya pa rin ng dati. Bumaba na naman ang akin WH. Kaya eto, natataranta ang lola para mag-LS na naman ng bonggang-bongga. So, ayan. Okay na. Ayan, maraming salamat Project sa pag-support mo sa akin dyan. Thank you. Ikaw ang aking unang guest. Thank you so much at good afternoon sa iyo Project. Good afternoon, good afternoon. Thank you so much. Ayan. So, nabisi ka ata? Yes, true. Nabisi talaga ako ng bonggang-bongga. Kaya eto, at saka isa pa rin yung mahina ang aking signal dito dahil nga maulan. Maulan ng bonggang-bongga. So, mahina ang signal at isa na rin yun kulang ako sa load. Oo, kasi wala kaming wifi. So, kasi makayayamanin sana kung meron tayong wifi. Kaya lang, load ang aking gamit. Load ang aking gamit sa pag-LS. So, yun. Wala akong wifi. Kaya load. So, medyo kapos tayo. Ito mga ilang araw. Kaya naman, diba? Kaya naman, ngayon lang ako nakapag-LS. Ayan. LS. Kailangan ko ng headset. Asan headset ko? Ayra, nandiyan dyan. Nandiyan dyan. Sa hinigaan ko kanina. Ayan. Tapos, oo, yun. Nagsaset pa ako ng aking V8. Oo. So, yung V8 ko, meron akong V8. Kaya lang hindi ko magamit-gamit ang matino kung paano nga ba ito. So, display lang yan siya. Kaya ito na naman, nagtatrying hard akong gamitin ang aking V8. Hi, Red Chris. Mega love shoutout at good afternoon. Maraming salamat sa paglaro ng aking harang. Maraming salamat sa pag-support at walang sawang pag-stay sa akin. Thank you so much. At yun na nga, hindi nakakonect yung isa kong live dito sa akin. So, oh wow. Wow. Hindi siya nakakonect. Off natin to. Ha? Hindi ko alam pero hindi natitrace dito sa cellphone ko pero nakabukas hotspot ko. Hi, hello sa 4 million in my house. Hello, good afternoon. Mega love shoutout. Ayan. Ako. Mega love shoutout sa inyo lahat dyan, guys. Teka lang. Hi, Cooking Urdu. Assalamualaikum. How are you, dear Kusina? I'm fine. Thank you so much. Afka shukriya. Cooking Urdu. Thank you so much. Yan. Okay na. Natrace na. Yan. Afka shukriya. Bahat shukriya. Cooking Urdu. Thank you so much. Don't worry. I understand. Even some Assalamualaikum. Yan. I'm fine. Paano na ba to? Paano nga ulit to? Ayan. Like that. Thank you so much for thank you so much for coming my LS. Thank you so much Cooking Urdu. Ayan,
I appreciate your present to my LS. So, ano nga ba ito? Ito yung live ko. Tapos, naka-open na yung aking, ayan, Sparking Dear friend. Ayan, thank you so much. Ayan, ano ba to gagawin ko? Hindi tumutunog yung V8 ko pa, no? Wala dito sa live ko. Ito. Tapos, ito, ano ba to? Ayaw ko ma-echo. Yan. So, yan na. Oo, naka-blue na siya dito eh. Tapos, ayan, hi, Jerry! Uy, Jerry Martinez, hello, good afternoon. From Project 98. Thank you so much sa pagtamsak. Ayan, maraming salamat sa ad moderator. Thank you sa pag-join sa akin, ha. Project, maraming salamat sa pag-join ng isa mong CP. Ayan, maraming salamat sa pagtambay. So, ito nga, paano nga ito gagamitin ko? Ito ba? Wala dito yung mic, yung mic ko wala din nagka-clap. Bakit? Paano to yan? Ito, nakasaksak naman yan siya ba? Oo, nakaan naman din dito. Ano? Bluetooth. Dito, try mo, baka yung Bluetooth ang problema. Saan ba? Mali yung sinaksakan nyo. Yan. Hindi. Ay, nga patama. Mali ka rin. Baka Bluetooth Yun yung dito sa mic. cellphone ko. Bluetooth. May Bluetooth ba dito? Yung headset. Hindi ko alam eh. Ayaw gumalaw, ayaw tumunog. Yung headset pa ata. Yung speaker. Wala eh. Speaker ang kulang. Ayan, pasensya na guys kasi nag-aayos ako ng aking V8 kung paano siya tutunog. Kaya lang ayaw gumana yung V8 ko na naman. So, balik na naman ako sa umpisa. Ayan, thank you so much nga pala guys sa pag-join nyo sa akin dyan. Pasensya na kayo ha. Medyo hindi talaga ako expert. So, ito na naman ako. Nangangapa na naman ako sa aking mga gagawin. Nagsiset ako ng V8 ko kung paano magkakaroon ng effects. Yan. So, wala talaga yung gumana. Saan ba? Dito sa cellphone ko, Bluetooth ba? Speaker. Oo, baka speaker. Asan yung speaker na maliit? Hindi, Di ba nagamit nito nung last week? Oo, napipendot ko yan siya. Yun, yung speaker kong maliit. Kunin mo. Ayan. Pasensya na talaga guys. Nag-aayos ako ng aking nag-aayos ako ng V8 ko. Oo, yun. Yan. Ayan. So, nag-LS na naman ako kasi bumaba na naman yung WH ko tsaka yung aking views. Pero, medyo naging busy-busyhan ako. Kaya ito na naman ako. Hindi ko na naman na-maintain yung WH ko. Kaya, kailangan ko na naman mag-live. Oo. So, pasensya na kayo guys. Oo. Hindi prepare. Ayan, it's project. Project, thank you so much ha. Nakakatuwa naman. Maraming salamat sa pag-support mo talaga. Maraming salamat sa ginagawa mo para mag-join sa LS ko. Yung views. Thank you. Tsaka sa thumbs-up. Ayan. Thank you so much, Project. Thank you. Thank you talaga, Project. Kailangan ko speaker. Speaker na lang to. Yung free speaker ko. Oo, promise. Speaker daw. Ayun yung maliit. Ayan. So, nag-ano pa kami ng talaga. Thank you, Project, ha. Thank you so much. Pupunta, kamusta? May bago ka bang may bago ka bang playlist, video, ganon. So, ang dami kong piniplay. Pero sige, piplay kita. So, nakatapos na akong i-play si Meets. Uy, alam nyo ba?
Walang problema sa akin. I-play ko kayo ng bonggang-bongga. Kasi naintindihan ko na, hi, Sir DJ! Good afternoon. Ito na naman ako. Nangangapa sa V8 ko. Sa headset mo siya ilagay. Tapos, click mo yung ano. Hindi, yan. Bakit may ngay? Hindi. Ano nangyari sa ano ko, speaker ko? Ayun. Pero, lobat? Baka lobat siya. Yung maliit. Burag-burag ito. Oo nga eh. Yung ano yung malaki. Hi, Rai! Hello, good afternoon. Ayan, nagbaba ng bahay si Sir DJ. Ayan. So, ang tagal niya magsipagbaba. So, eto si Sir DJ. Yan nga, guys. Pin. Guys, sa mga kulang pong WH, ayan, si Sir DJ po, dikita niya yan po siya yan, guys. Nag-aayuda yan siya ng WH. Nagpe-play yan talaga. Best project, thank you. Tamsak Harang, thank you so much. Project sa paglaro ng aking harang at pag-tamsak at pag-views, thank you so much. Maraming salamat talaga, project. Nakakatuwa, di ba? Very supportive. Maraming salamat. V8 talaga. Ayan, sa project. Yan guys, sa mga kulang pan WH dyan, kulang pa ng views and gusto pang mangisda. Yan, sa mangisda lang po tayo na mangisda. Marami pong banana, WH at views, tamsak si Sir DJ. Sa mga gusto pa pong mangisda dyan, please connect on the top and don't forget leave a good comment at hashtag KitKat. Ayan, to notify na nanggaling kayo sa akin, o diba? Tapos, yun na nga. Ayan, sa 2 million may house, mega love shoutout. So, naninibago ulit ako sa tagal ko nang hindi nakapag-LS. Parang nangangapatuloy ako sa mga sasabihin ko. Nangangapatuloy ako sa mga sasabihin ko. Medyo naging busy kasi ako eh. Ayan. Tapos wala din siya sa mic ko. Pasensya na guys, talaga inaayos ko yung V8 ko kasi gusto ko talaga siya magamit. Gusto ko rin sana kumanta para nagsitakbuhan ba kayo sa lahat sa pangit ang boses ko. Sayang yung V8 ko. Hindi ko siya nagagamit. Ilang beses ko itinatry talagang gamitin yung V8 ko. Hindi kasi ako marunong. Yung nagkakaproblema ako sa sa mga wire. Oo. Dito sa wiring ata, no? Ayoko ng echo. Tapos bakit ito wala? Ito. Dapat mag-chief mark na ako. Hello guys. Ayaw tumunog. Ito dapat alam ko yun eh. Ayan. Pag pinindot to, alam ko tutunog to. Pero ayaw talaga. Sa speaker ko lang. Saan? Sa speaker ko lang. Wala tayo speaker, ganun. Yung isa malaki. Yung speaker natin na isa malaki, low-bat ata. So, kailangan pa natin i-charge. So, hindi ako prepare, ganun. Ayan. Ayan. The turtle is flying. Wow. Ayan, so siya na guys. Hi Mimi Ver, tamsak dan. Thank you so much Mimi Ver sa pagpunta mo sa aking LS. Maraming salamat. Hi Mimi Ver, thank you talaga ha. Meron po tayo guys na nakapin. Sigurado naman ako na dikit na kayo dyan sa nakapin. Pero tuslok po patamsak po sa binabaan niyang bahay. Oo, patamsak lamang po 4 hours ago yung new upload niya. Ayan, please connect on the top and don't forget leave a good comment and hashtag KitKat. O, diba? Ayan, maraming salamat Mimi Ver sa pagpunta mo sa aking LS. Ayan, mega love shoutout po Sir DJ from Mimi Bear. Maraming salamat Mimi Bear sa pakaway-kaway. Ayan, mega love shoutout na from Nightboot. Ayan, si Nightboot ko, tinanggalan ko ng jacket kasi naman naninipa siya. Wala na nga akong viewers. Tapos i-hide niya pa yung aking mga viewer. So kaya yun, tinanggalan ko siya ng
jacket. Kaya naman, wala siya jacket. Ayan. Ayan. Maraming salamat sa inyo sa inyong lahat guys sa pagpunta nyo sa padaan sa pasilip sa aking LS. Thank you so much. Ayan, so yan nga, hindi na naman ako makapagpakita. Nakatago na naman ako kasi nga naman, nagpe-prepare pa ako kung paano ko ayusin ang aking V8. Kapag expert na ako sa mga sa pag-set ng aking V8, ayan, lalabas na naman ako. Oo. Gusto ko talaga sumayaw, Char. Kaya lang, hindi okay. Hindi kami close ng V8 ko. Hindi kami close ng B8 ko, kaya eto, hirap-hirap siya gumana kung paano siya papaganahin. Nahihirapan ako talaga. Yun, bakit mahina siya? Kilakasan yan siya? Ayaw niya gumana. Nakakaloka. Cooking or do light problem. Light problem? I think, so my speaker. Yes. My speaker is not good enough for my V8. No sounds. But no sounds. Ito dapat. Wala. Ito na siya. Grounded yan. Oo, parang grounded yung B8 ko. Hi, Ma'am Jess! Hello, good morning. Ay, hindi, good afternoon. Good afternoon, Ma'am Jess. Tamsak, thank you so much. Sisi ko, isa pa tamsak. Ayan, so ngayon lang ulit ako nakapag-live, Ma'am Jess, kasi medyo busy. Nagbisi-bisihan ako. At yun, isa na rin yung mahina yung signal ko. Kaya ngayon lang ako ulit nakapag-LS. Ayan, sa 5 million in my house, mega loud shoutout. Thank you so much sa pag-join at sa pag-support nyo sa akin. Meron nga pala tayo guys nakapin. Meron tayo guys nakapin sa mga hindi pa po dyan dikit. Please connect on the top and leave a good comment. Don't forget #KitKat to notify na galing kay sa akin. Ayan, sabalo na kayo dyan. Ayan, kamusta po host? Ito okay lang naman ako. Para akong parang Yakult everyday okay. Ayan, tapos sasamahan pa natin ng Airner phone para everyday happy. Ayan. Thank you Ma'am Jess. Hello everyone from Ma'am Jess. Ayan, Cooking Urdu sa pakaway-kaway. Thank you so much. Hello Cooking Urdu. If you want more subscriber and if you want WH watch hour, please connect on the top because Sir DJ Mervy he give plenty WH. Yes. He process monetization on your channel. If you are not monetized, please connect on the top and he help you to monetize your channel. Ayan. Cooking Urdu, kumaway-kaway si Ma'am Jess. Ayan, thumbs up project. Ayan, thank you so much project sa pag-support at sa pag-thumbs up. Ayan, yung mga thumbs up ko ay nanggagaling kay project. Thank you so much project. Ay project, kung hindi ka pa dikit kay Ma'am Jess. Ayan, si Ma'am Jess ay kumakanta yan siya. Kumakanta kayo at malilibang kayo sa kanya ng bonggang-bongga. Ayan, salamat Sisi Kuy sa pa-heart mo dyan. At maraming salamat project sa pag-support. Hi, Kamsat! Kamsat, kamusta? Thank you so much. Hi, Alpha Fuente. Good afternoon. Hello. Mega loud shoutout. Sexy sa'yo at sa lahat from Alpha Fuente. Yan, maraming salamat sa pakaway-kaway, Kabsat Baryotic, at ganun din sa'yo, project. Salamat, Alpha Fuente, Dan Tamsak, the idol. Thank you sa pagpunta. Yan, sorry, Alpha Fuente, nakatago lang ako, so hindi pa ulit ako makikita. Bakit ganon? So, every time na pupunta ka, hindi mo ako nakikita kasi lagi ako nakatago. So, hindi mo ako natatimingan na lumalabas sa aking LS. Ayan, maraming salamat din. Thumbs up from Kabsat. Thank you Kabsat Baryotic. Guys, please connect on the top. Sa mga hindi pa dyan dikit sa nakapin, please connect on the top. Hi, J Mix Vlog. Thank you for coming. Ayan, dami ko new friend. Ayan, thank you so much, J Mix Vlog. Maraming salamat sa pag-join. Yan, may jacket ka na. Pakisukat kung kasya at fit na fit sa'yo yung binigay kong jacket.
Ayan, thank you so much. Ayan guys, nagbaba po ng bahay si Kabsat. Ayan Sir DJ, baba muna po kita para mapin ko si Kabsat. So first time ko lang mapipin si Kabsat Baryotic, o di ba? Ayun guys, sa mga hindi pa po dyan dikit at gustong malibang sa pangingisda, maraming isda sa bahay ni ni Kabsat Baryotic, maluwag po. Ano yung maluwag? Welcome. Ay, maluwag yung binigay kong jacket. O, ibig sabihin, nag-diet ka, kaya hindi fit na fit sa'yo. Ibig sabihin yan, nag-loss yung pounds mo. Pumayat ka, kaya maluwag yung binigay kong jacket sa'yo. Alam ko kasi yung mga binibigay kong jacket, ano yan, fit na fit, kasi stretchable. Dahil sa sinabi mong maluwag, nag-diet ka, pumayat ka, char. Ayan, project, thank you so much sa tamsak at harang. O, diba? Guys, meron tayong bagong nakapin sa mga hindi dyan dikit. Please connect on the top. Marami, malilibang kayo sa kanyang live. Nagla-live yan si Kabsat Baryotic. Marami yan siya tip at humuhugot din yan siya. At kung marami kayong tanong lang kayo at willing siyang sagutin ang inyong mga tanong. Wag lang pera kasi yan ay hindi niya kayang sagutin. O, diba, Kabsat? Ayan. El Puentes, salamat sa pa-heart ko dyan. Sa mga gusto pa pong mangisda, please connect from the top. On the top pala. DJ Marby OTW from Baryotic. Ayan. Sa mga gusto pa pong mangisda, si El Puente, marami yan siyang banana. Dikit na lang po kayo dyan, guys. Please connect to each everyone. Go to channel kayo, guys. Kung tapos na kayo sa nakapin, connect na lang po kayo dyan sa baba. Ayan. Tapos Cooking Urdu, Jess, Dear Dan. Yan, Sisikoy, Ma'am Jess, dikit na daw sa'yo si Cooking Urdu. Si Cooking Urdu, guys, very supportive and legit na friend ko siya. Yan, very legit. Very supportive siya kasi kahit di niya ako naiintindihan, dyan siya nakasupport. At sa mga posts ko, sa mga upload ko, nagko-comment yan siya. Kaya naman, Dan, Sir Baryotic from El Pupente. Yan, maraming salamat sa kapatid El Pupente sa punta sa bahay ni Kabsat. Ayan, very supportive yan. Ayan, Jess, Dear Dan from Cooking Urdu. Sisikoy Jess, nandiyan ka pa ba? Pasukli na lang kay Cooking Urdu. Ayan, project, thank you so much sa maraming pag-join ng mga ninja. Ayan, maraming salamat Fred Chris Vlog. Maraming salamat sa pag-support ninyo sa sila ni KitKat, guys. God bless us all from Red Chris. Thank you so much sa pag-support. Ayan, thank you. Yan, number one fans and supportive. Yan. Thank you so much sa inyo lahat. Ayan, Baryotic Boy, El Pupente, thanks. Baba ka bahay mo. Yan, baba ka daw ng bahay mo dahil pupuntahan ka ni Kabsat. So, lahat ng nandito, guys, legit at organic ko silang friends sa YD at ganun din kay Project 89, ayan. So, nag-aayuda siya sa akin ng tamsak at harang views. Ayan. Maraming salamat, Project, sa pagbigay sa akin ng views, tamsak at harang. Maraming salamat. So, babawihin na lang ako sa'yo. Play kita ng bonggang-bongga. O, diba? Para sa WH mo, Jump Project. Thank you so much. Yun, guys, nagbaba ng bahay si El Pupente. Tamsak lang, idol from El Pupente. So, on the way na ako sa bahay mo. Yun. Ito yung tambayan ko kapag yung mga nagla-live to kasi si El Pupente, mga banda, mga hapon to eh. So, Bisaya yan siya ba? Pag natuto na ka sa live niya, ginugulo ko yan siya ba? Oo, tawa naman siya ng tawa. Yung tawa niya, pag ginulo ko siya, abot hanggang 10. Hi, Jocelyn, hello, good afternoon. Thank you for coming. Maraming ano nangyari? Bakit na-delete siya? Views, delete. Bakit? Ano nangyari? Wait lang. Bibigyan ko lang siya ng jacket. Kasi napunta pala ako sa bahay ni El Pupente. Yun. Sorry naman. Tao lang. Ayan. Dan na ako sa'yo, kapatid El Pupente sa bahay mo. So, nag-notify ako para sa yung live. So, guguluhin na naman kita doon. Ready mo na ang iyong mga tawa. Okay?
Ayan, dana ako sa'yo, El Pupente. Ayan. Jam, nagamig love shoutout sa'yo. Idol, hi, Neo. Hello, good afternoon. Yan, meron ka ng jacket. Ayan, pasukat. Kung fit na fit sa'yo yung jacket na binigay ko. Yan, nagbaba po sila ng bahay dyan, guys. Please, connect po tayo dyan, guys. Ay, connect tayo. Hi, Ray Grisbe. Good afternoon. Thank you so much sa pag-support mo dyan. Ayan, thank you so much. Ayan, ano nga ba to? Sana ba, Neo, meron ka ng jacket, binigyan na kita ng jacket, pasukat po kung kasyang-kasya yung binigay kong jacket sa'yo, from Lazada. Ayan. Thank you so much sa inyong lahat dyan. Guys, dikit-dikit po tayo, guys. Please connect din kay Kabsat, El Pupente, dan 3 short and full watching din. Dan, ayan. Maraming salamat guys sa pagdikit-dikit niya dyan guys ha. Thank you so much. Alam niyo ba guys, nakakabit yung V8 ko. Nakaset yung V8 ko pero hindi siya gumagana dito. Hindi siya gumagana. Start na naman ako ng panibagong umpisa kung paano ko isiset itong aking V8. Kasi hindi ako expert. So I think kulang na ako sa speaker. Ayan, Kabsot. Maraming salamat sa mga emoji mo dyan. May premiere. Ayan, yes. Salamat sa pagpo-promote. Pababa na lang na aking link, char. Ayan, may premiere si Kusina ni KitKat mamaya 7:30 p.m. Please support. Thank you again. God bless. Salamat sa pag-promote ng aking LS Red Chris. Thank you so much. Maraming salamat sa pag-promote. Yan guys, meron pala akong premiere, dalawa, short ano lang naman yon, short video, 5 minutes, so yan. So yun kung paano ko kadaldal ngayon, ganun din kadaldal, mai-entertain ko kayo sa aking upload dahil nilagyan ko siya ng twist, so kasi may dinagdagan ko siya ng motivation. So habang pinapanood mo yung kung paano ko niluto yon, so mai-entertain kita sa aking audio dahil meron siya motivation. Naway may makapulutan kayong aral habang pinapanood nyo yung aking premiere dahil dinagdagan ko talaga yan ng twist para maiba naman siya. So mamaya, ayan, maraming salamat Cooking Urdu sa pakaway-kaway. So mamaya magpe-play yun siya 7:30. Sa mga hindi dyan busy, baka pwede naman pa-notify para mamaya malibang kayo sa aking sa aking upload, 'di ba? Medyo may counting pahugot-hugot lang. Walang pabaon kasi, kaya hugot-hugot na lang. Walang pabaon, kaya pahugot lang tayo muna sa ngayon. Oo. Diba? El Pupente, tusok na rin from Kabsat Baryotik. Ayun guys, maraming salamat sa pagdikita nyo dyan. Yan. Maraming salamat sa punta nyo sa bawat channel ha. Please connect on the top talaga. Maraming salamat sa pagpunta nyo at nagdikit sa nagsusukli dyan. Thank you so much. At Project, thank you sa ayuda mong tamsak at views. Thank you so much sa pag-support Project. So yummy. Cooking Urdu, I'm here on your channel. Will I leave a good comment and thumbs up and full watching to your video. Ayan. Ayan, nandito na ako. Thank you for sharing this video. Ayan. Ano ba yung sabi na Apki-aki halhe. Apki-aki halhe. Ayan. Thank you so much sa pang-emoji dyan, sa pa-heart. Ayan, El Pupente, nag-notify ako sa So, mamaya meron kang live. So, pupuntahan ko yung live mo dahil kailangan kong mangisda. Sana naman ay makahuli ako ng balyena. Please support me, all friends. Yes, I will support your channel. I think you need WH. Yan. Yes, you need WH. Yes. More upload. Duduguot ako dito, Kabsat. Red Quiz. Tulungan niyo ako mag-translate ba. Tamsak Haram from Project yan. Thank you so much, Project. Wait lang sa jacket ha, kasi nandito ako sa bahay ni Urdu. Yan.
Kaya mo yan, KitKat. O, di ba? Me Project. Thank you so much. Wait lang. So, kailan ka ba yung bahay ni Sir Gigi Marby para kay Cooking Ordo? Kasi, ano nga ba ulit yan, Sir Gigi? Kailangan niya ng WH, I think, kulang siya ng WH, Kasi, konti pa lang yung video niya. So, yung video niya, nasa 100 pa lang. Yes, di ba? Dito ko, yun. Ano ba parang Dicky Mary? Hindi, ayan. Hinahanap ko pa yung bahay ni Sir DJ Marby para maibaba ko yung link niya. Ayan. Meron kasi siyang nag-ayuda kasi ito ng WH. Kasi kapag may mga friends ako na kulang pa ng WH, talagang nire-recommended ko, bakit may dalawang nakakonect sa akin? Papatay nung isa kasi maubusan ako ng load, guys. Tapos pag may kulang talagang WH, guys, ang nire-recommended ko si Sir DJ Marby. Pero si Reg Chris, nagpe-play all the way yan. Nagpe-play yan siya, guys, ng WH. Ayan. Please connect sa binaba kong bahay. Ayan. Nagbibigay yan siya WH Watch R. Yes. He process monetization. Yes. Dudugo utak ko dito, guys. Project, meron ka ng jacket ulit. Maraming salamat, Project. Ayan, sa 7 million in my house. Mega love shoutout. Good afternoon. Please connect tayong lahat dyan, guys. Magparamdam kayo, guys. Connect po tayo, guys. Ayan. Guys, mangisda, wag tayong mag-stop mangisda, wag niyo akong tutularan kasi medyo naging busy ako. So ito yung aking bahay nag-stop sa pag-angat kasi masyado akong busy. Wow, sana all busy, 'di ba? Or may pinagkakabisihan, ganon. Tapos ayun nga. So nag-live na naman ako dahil bumaba na naman yung WH ko. Yung araw niya pababa, pati yung views, nakakaloka, 'di ba? Pero talaga yung WH ko kailangan ko pataasin kasi bumababa siya. Yung mga ganong bang eksena. Ayan, sa 6 million in the house. Guys, meron tayong nakapin, ha? Wag nyo kalilimutan, meron tayong nakapin. So, yan nga, Kabsat, ibababa na kita para maitaas ko naman si Kabsat, si Elpo Pente. Ayan. Replace pin. Ayan. Para lahat na pipin ko, diba? Your project, Tamsak Harang. Maraming salamat. Project sa paharang-harang mo dyan. Thank you. Guys, ayan. Meron ako. Bakit wala ka pa rin jacket? May jacket ka na. Remove. Bakit hindi lumalabas jacket mo? Remove. Nakalagay dito sa akin mo, screen. Remove as standard. Meron ka ng jacket, pero bakit nakikita kita dito sa screen ko wala kang jacket? Neo, bakit? Wala ka jacket? Asan na ulit? Ulitin ko, nasaan na? Bakit? Bakit ganon? Ano nangyari? Walang jacket siya. Sino ba yan? Siya. Ayan, Sir DJ Marby, maraming salamat na pa-heart. Dito sa screen ko, meron akong isang walang jacket, pero dito sa kabila akong screen, hindi siya lumalabas. May jacket si U Project, meron siyang jacket. Sa ibaba niya, wala siya dito. Bakit ganun Si U, Neo, bakit wala kang jacket? Go to channel. Meron siya ditong dikit naman ako sa kanya. Teka nga, i-bell ko siya ulit. Bell ulit. Sorry ha, pero mukhang hindi niya ako maiintindihan kasi siya a rich man in love with a humble person, faithful. Wow. See on Ellen. Wow, ang galing Nandito ako sa bahay ni Neo, guys. Sige, pop-up lang kayo, nababasa ko kayo sa kabila kong screen. Yes, mini. Tinatranslate niya yung mga tinatranslate niya yung mga video. Si Kwensoy.
Hi, Neo. Good afternoon. I don't know what happened. Hindi ko ma-explain kasi hindi ko alam kung paano. Pero dito sa screen ko, binigyan ko na siya ng jacket. Pero, nakikita ko, wala pa siyang blue. Oo, wala pa siyang blue. Hindi ko maintindihan kung bakit dito sa screen ko, wala pa siyang blue. Oo. Dito naman sa naka-live kong cellphone, hindi ko siya nakikita. Ayan, salamat sa kabsat sa pakaway-kaway mo diyan. Ayan, project mayroon ka na ulit jacket. Ayan. Ang dami mong no. Salamat sa patamsak at sa paharang mo ha. Thank you so much project. Ayan, sana all maraming ninja, 'di ba? Kasi ako, meron ako ninja kaya lang ang ninja ko lang 7. So, bihira ko pa siya magamit dahil kapos ako sa load, kaya hindi ko siya mabuksan. Kulang ako sa load. Ayan, DJ pull your video, DJ my old gold friend. Wow, sana all gold. Sir DJ Murphy, sana all gold. Sir DJ, sana all gold. Stay connect, please. Yes. Don't worry, Sir DJ Murphy is a good person and he will give you watch hour. Diba, Sir DJ Murphy? Tama ako? Cooking order, I will play you. Paano kaya kita ma-chat, no? Nagpi-play ako ng mga video, guys. Nagpi-play ako sa mga friends ko na nakulang sila ng WH. Kagaya na isa nang patunay si Project. Ayan, si Project, piniplay ko yan siya. Piniplay ko siya. Cooking order, I play you later. Paano ko pa siya ipapakita? Later, I will play all your playlist. Ito, cooking order. Mamayang gabi, ipi-play ko yung video mo. Dito pa. Hindi ko kasi paano ko sa kanya sasabihin, di ba? I will play your playlist later. Oo. I will play all your video. I will play all your video later. Ayan. Ayan, nanonosebleed daw ako, sabi ng Junakis ko. So, meron siyang 44 video. Salamat, Sir Baryotic. Ayan. Uy guys, maraming salamat sa pag-support nyo sa akin na walang kakwenta-kwenta kong LS. Nandiyan dyan kayo. Maraming salamat sa inyo lahat dyan guys. O nga pala guys, ito. Mabilis lang talaga ako mag-LS. Thank you dear Kusina. Please add no escape. Yes, no escape. Don't worry. I'm honest. I play all your video. Promise. Andiyan si Project. I sent a proof to I play all your video. Ayun, naku naman sumasakit ang ulo ko. Hayan, ading EJ, Ma'am Julie and Sir Ryan, hello, good afternoon. Mega love shoutout to Sugdan, idol host. Thank you, Sir Ryan. Maraming salamat sa pagpunta mo, ading. Ayan, mega love shoutout, idol host. Thank you so much, idol. Ayan, maraming salamat, guys. Musta, ayan. Maraming salamat. My project. Thank you so much. Papaturo sana ako sa iyo paano. Papaturo sana ako kung paano mag-stream yard. Naka-live na ako. Wala Ayan. Nag-PM lang si Kong Win. Ayan. Nag-PM si Kong Win kasi isa si Kong Win na nag-play sa akin ng WH. So mamaya invite ko na siya sa mga gusto pong WH. Si Kong Win po guys. Di mo pala nakuha yun. Nagpi-play siya ng WH. Sana pumunta siya dito para makilala nyo siya. Nagpi-play kasi yan siya at isa siya sa nag-play talaga. Yan, maraming salamat project sa pa-heart nyo dyan. Ading
Ading Sir Ryan. Thank you so much sa pag-support. Ayun, naka-live si Inday Blackjack. Ayan, so, mabilis lang ako guys mag-LS. Meron na akong kalahating oras, no? So, malapit na ako mag-end. Malapit na rin kasi maubos yung load ko. So bago maubos yung load ko, so kailangan nakapag-end na ako maganon. Lakas makakayamanin sana kung merong wifi, no, para mahaba-habang LS. Kaya lang load lang kasi yung gamit ko. Kaya ito sinasambot ko na makapag-LS ako. Yung sinasambot. Ano yung Tagalog sinasambot? Ha? Minamadali. Sasambutin ko. Parang isinisingit ko, parang yung ano ba yun? Tagalog ako pero hindi ko Tagalog yung isinasambot. Sinasambot kong makapag-LS. Sinasaglit, parang ganon. Hindi ako makapasok sa live, madam. Bundok. Ay, ganon. Hindi daw siya makapasok sa live ko kasi nasa bundok daw siya. Ayun, sa bundok walang live. Sa pag nasa Maynila ka, sasabihin ng mga tao sa Manila, wala sa bundok niyan. So, si Conwin nasa bundok daw. Ayan. Kuminsan, nandito kasi ako guys sa Pangasinan. So, kuminsan, hirap ako magpagasinan ng live. Tapos meron akong natutunan na minsan nakakalimutan ko kung paano ko siya itatagalog. Ayun, lumakas yung hangin, malakas yung hangin. Ayan si Kabsat, taga Pangasinan din siya. Ilocano si Kabsat Mariotic. Sambot minamadali. Minamadali ba? Sasambutin. Minamadali daw. Salamat Sir Ryan sa pag-translate. Siya na hindi ako expert talaga. Ayun. Ayun, minamadali mag-LS kasi nga yung load konti lang. So yun lang yung masasabi ko. Ayan, ano nga, nasaan na nga ba ulit tayo? Ayun, kasi bumaba yung WHO, kaya ito sasambutin kong mag-LS kahit 1 hour lang para kasi tumaas siya ba, ganun. Tapos yun nga, project, PM tayo mamaya para ma-add kita sa para sa WH mo, yung buo idol host. Alin yung yung bao andilata, king kababaing no maantada, mampas ng si Lolo, si Kamog. Yung bao kasi yung bao dito guys sa Pangasinan, iba yung bao, 'di ba? Yung bao, yun ng nyog, 'di ba? Yung yun? Bao, yung ng nyog, yung tawa na lang si Sir Ryan in-explain ko lang ba yung bao, 'di ba? Yung yun ng nyog, yung kahoy ng nyog. Pero dito sa Pangasinan yung words na bao, bad word siya. Sir Ryan, pinapadugo mo yung utak ko. Mga taga-Pangasinan. Pinapadugo niya yung utak ko. Ikaw talaga, Sir Ryan. Bad words kasi yung ang tamang pronounce doon, bao. Ay, Diyos ko. Natatawa tuloy yung kasama ko dito. Kapag binasa mo siya bao, di ba? Pero pag i-pronounce mo siya ng Pangalatok, hindi bao, kundi bao. Pero yung meaning niya, pang babae. Ayan. Bao, shell ng nyog. Oh, yun nga, yung shell ng nyog. Pero kung lalawakan pa mo, kasi 'di ba nasa Pangasinan kami, si Sir Ryan, si AJNEA, nasa taga Pangasinan yan siya. Ganun din si Kabsat Mariotic, pero Ilocano si Kabsat. Pero si Sir Ryan, Pangalatok yan siya. Kaya eto, ginugulo niya ako mag-translate. Pure Tagalog ako. Nandito ko sa Pangasinan. So, Pangalatok, ayan, Elpopentedan. Ayan, Elpopentedan na daw sa'yo si Cooking Urdu. Yan, thank you so much Cooking Urdu to subscribe to my friend Elpopente. Thank you so much. Later i-connect on you. Yan. Tapos yun nga.
Yung lugaw, yon yung lugaw, binulbol. Oo. Yung lugaw sa kasi dito yung term na ano, natatawa sila. Hindi guys, kasi ikaw sa Ryan, ikaw na naman. Hindi, yung lugaw dito, ang tawag kasi dito ng lugaw, arroz caldo. Pero pag ni-research mo siya sa YouTube, kung ano talaga yung panggalatok ng lugaw, depende sa pag-pronounce, pero yung, kasi yung pag-pronounce nun, yun talaga yun. Binulbol, yun yung Tagalog nun. Ano yun? Yun yung, yung Pangasinan, yung pure, yung puro, malalim na, yun yung talagang tawag nila dito sa lugaw. Oo. Pag parang yung arroz caldo parang mababaw na term lang. Oo, yung arroz caldo parang mababaw na term ng salita nila. Pero kapag yung yung mother tongue nila, ganun yun. Oo, basta ganun yun. Ako lang nakakaintindi ng sinasabi ko. Tapos yun nga, yun. O, di ba? Alam ko na sa Ryan yun. Kala mo ha, ni-research yun Sir DJ Mervy, tapos pinakita niya sa akin sa YouTube na yun daw yung Tagalog, yung Pangasinan ng arroz caldo, ng lugaw. Okay? Ayan, project. Thank you so much. May jacket na ang iyong mga ninja. So, yung iba hindi ko nalagyan ng jacket kasi busy ako magdaldal dito. Oo. Ayan. Medyo busy ako na magdaldal. Ayan. So, yun nga. Sa family ni Mayas, pasensya na kayo sa akin. Walang kakwenta-kwentang LS ko. So, dadaldalan ko lang kayo ng bonggang-bongga. At sana nga talaga naman, kakanta ko. Kaya lang yung B8 ko, hindi kami close ng B8 ko at kung bakit hindi ko siya maintindihan. Nung last na nagamit ko naman to sa mga effect. Oo. Ginamit ko to nung last na nag-LS ako. Ang dami pa naman siniset nito tapos hindi ko nagamit siya. Ang dami tong to. Ano ba yan? Hindi ko matanggal. Oh, yan. Ito, meron na talaga akong V8 kaya lang hindi ko siya magamit. Kaya, kakanta sana ako. Oo. Itetest ko talaga tong V8 na to. Oo, kasi meron siyang meron tong mga effects. Kaya lang kulang ako sa speaker siguro. Nasira kasi yung speaker na ginamit ko or grounded siya. Kaya hindi ko siya nagamit ngayon. Oo, grounded ata kasi mulan siya na isang linggo din dito maulan. Tapos, yun, naging grounded na yung aking speaker. So, kailangan ko na naman bumili ng panibago kong speaker. Para magamit ko na naman ulit yung aking B8. Test lang ako ng test ng aking B8. Kaya, ayun. Di ko siya magamit. So, meron siyang effects. Sayang naman. Naka-ready pa naman ako maging chief mag ngayon. Kasi may boses siya ng chief mag. Sayang talaga na hindi ko siya magamit. Oo, in-order ko pa to sa Lazada. Kaya yung mga na binigay ko din sa inyo from Lazada. Char. Tapos yun nga, so hindi ko siya talaga nagamit ng bonggang-bongga. So sayang lang. Kasi wala akong alam sa mga electrician, sa mga wiring. Ang alam ko lang talaga pagkain. So yung nasa pagkain yung passion ko. Ayun, so sa ngayon, diet. Kasi nga, alam mo naman sa kusina, nakakaloka. Tumataba ang inyong post. So, eto, diet. Nagtataka nga rin ako sa sarili ko. Sige ang diet ko, pero tumataba. Nakakaloka, di ba? Nakakaloka. So, hindi ko alam kung paano gagawin ko dito sa B8 kung ito. Ayan si Mars, nag-live. Ay, premiere ni Mars. Ayan, malakas ang hangin, guys. Kasi nga, may bagyo daw. Ewan. Oo, malapit kami sa bagyo. Syunga lang, di ba, ang host? Hi, Ray Grace, kamusta ka na dyan? Maingay ba ako sa tindahan ninyo? Maingay ba ako? Ayan na, si Ray Grace, guys. Isa yan siya sa akin, nag-play ng WH. Ayan, alam ni host ang paggawa ng ugaw.
ginugulo mo yung yung kaisipan ko. Ibig na nahimik ako nagtatagalog dito, translate mo sa akin yan. Akala mo hindi ko alam yan? Char. Kasi Ryan ha, naaway mo ako. May problema ba tayo? Sumbong kita kay Ma'am Julian. Sa Ryan ha. So yun nga, gusto nyo naman guys i-translate ko, no? Yung ugaw dito, bata yun, bata. Ang tawag nila dito sa baby, pag sa Tagalog baby siya or bata, sa Panggalatok na kung i-translate mo siya, ugaw. Ugaw yun siya. Hindi uhaw. Ugaw. Ugaw. Mananatiling ugaw. Yung ganun. Sir Ryan ha, natapis mo ako dito. Ayan. Tapos yun nga. So yun ang Tagalog ng ugaw, bata. Sabi niya si host, alam niya gumawa ng bata. Malamang, tao yun. Ikaw talaga Sir Ryan ha. Ayaw ko maghugot-hugot, wala din naman kasing kabaunan. Kaya sorry, cannot be rich. Char. Ayan. Sa 5 million in my house. Thank you so much sa pag-stay. Thank you so much sa pag-stay nyo dyan, lahat dyan guys. Maraming salamat sa inyo. Ayan. Malapit na ako mag-end guys. Oo. Makakapag 1 hour na ako. So yun, sana naman umangat yung akin WH. Kasi talaga bumaba yung araw niya ng bonggang-bongga. Oo, nakakaloka siya. Pinag-upload naman ako, yun nga lang sa isang linggo. Isang beses na ako nag-upload. Kaya ayun, bumababa yung WH ko. Bumaba siya. Ito nga yun. Bumaba yung araw. Ayan, yung watch time, pababa yung araw niya. Tapos yung views, 6.6k na lang yung views ko. Pero yung sa subscriber ko, yung subscriber ko, okay naman siya. Pero yung revenue, ay naku, wala na ako. Wala tayong maasahan dyan sa revenue. Kasi hindi umaangat. Ano ba yun? Kasi ang tagal. Di kasi ako nagsusumikap. Kaya ganun. Madalang kasi ako mag-upload kasi nagbisi-bisihan ba ang inyong lola. Kaya, ayun. Mabagal ang pag-angat ng ating revenue. Ang kupadya ba? Pero sabi nga naman talaga nila, kahit mabagal lang iyong pag-angat, ang importante, umaangat ka kahit papaano. So, hindi natin kailangan madaliin ang buhay. Char, humuhugot na naman si host. Ayan nga. So, dapat natin itong pagsikapan. Sa bawat hamon ng ating buhay, kailangan lang natin maging matatag at pagsikapan natin na umangat. Ayun. Kailangan nating harapin kung paano natin paangat. Yun yung ating WH. Ayun, di ba? Ayan, Tamsak Harang. Maraming salamat sa Patamsak Project. Yun. Maraming salamat. Sa pag-support. And so, kung madali lang maging successful sa buhay, sana successful na tayong lahat, diba? So, kailangan natin itong paghirapan. So, ganun talaga, lahat naman ay nag-uumpisa sa maliit at kailangan natin itong i-grow para tayo ay umangat. So, yun nga, patuloy yung pagbaba niya dahil hindi ako nag-grow, dahil naging busy-busyhan ako, kaya yun, bumababa siya ng bonggang-bongga. Nakakaloka, diba? Ayan, guys. Habang andiyan kayo guys, maraming salamat sa pag-support. Ayan, sa Jimmy in my house, Pega Miguelam shoutout at good afternoon. Hi Rick Breeze, kamusta ka na dyan? Balogla yung abong mo host. Balogla. So tatagalogin ko na naman, sabi niya balog na yung abong mo host. Mas balog sa abong mo. Diba sa magkakasabayan lang tayo noon na nangingisda, pero mas malaki yung bahay mo. Yung abong guys, Tagalog nun bahay. Yung balog malaki. Yan. Malaki na daw yung bahay. Okay lang po ako. Yan, maraming salamat. Mabuti naman at okay ka lang. Yung balog, ang Tagalog niyan malaki. Yung abong, bahay yon. So sabi niya, malaki na daw yung bahay ko, pero mas malaki yung channel niya kaysa sa akin. Magkakasabayan kami niya mangisda ng mga panahon na nangingisda kami. Sa palagi ko dinikitan kita kay Ma'am Bioli or kay Sir Meryl o kay Ma'am Priya.
doon kita nadikitan. Kasi doon ako nag-start magdikit, doon ako mag-start mangisda. Doon ko din nadikitan si Sir DJ Murphy. Ayun, hanggang sa nag-connect na. Tapos si Boss Rick, yun, si Boss Rick, doon ko rin yun siya dinikitan hanggang sa napunta ako kay Kananay. Yun, nagkalat-kalat na, doon ko nadikitan si Ma'am Jess kay Kananay. Ayan, so kalat-kalat na. Tapos si Sir Romeo sa mga ibang channel na ginagala-gala ko. Ayun, so na-stop ako mangisda. Wala kasi ako mahuling matabang balyena. Walang balyena. Kahit di ako marunong lumangoy, nagsusumikap akong mangisda. Kaya lang wala akong mabingwit na matabang balyena para lumaki ang aking revenue. Kasi kulang pa ako sa pagsisid. Puro lang sisid ng hindi ko maintindihan kung bakit wala akong masisid na balyenang malaki. O, diba? Kaya eto, maliit pa, baby pa yung aking revenue. Pero okay lang yun. Sabi nga ng karamihan, wag magpapa-stress sa YT. Pero stress ako sa sarili kong buhay, char. May hugot no? Sabi nila, yung may mga magagandang ngiti at malalakas tumawa, yun yung may malaking problema deep inside. Hindi nila matawanan yung kanilang paano ko ba yun na-express? Sabi ganun na. So, pass na lang natin yun. Ayan. Yun nga. Buti nga, nag-grow na siya. Yung kailan lang talagang bagsak na bagsak yan. Ayay. Anong ayay? Tapos yun, buti nga nag-grow na yung bahay ko. Talagang sinikap ko siya maging 3K kasi ang tagal-tagal na niinip ako sa kanyang tagal. Ayan, cooking order, EJ2 views, video watching done. Ayan, thank you cooking order, pero this is, ito yung main channel niya. Ano ba yan? Si Ma'am Julian. Baba mo na lang kaya yung bahay mo, Sir Ryan, para di kita ni cooking order yung main mo. Para hindi siya dumidikit dyan. Ayan. Project, thank you so much. Talagang mula sa umpisa hanggang end, nandiyan ka nakasupport sa akin. So yung mga thumbs up na nandiyan dyan, galing yan kay Project. At ang kanyang views, galing pa rin kay Project 89. Kaya naman Project 89, thank you so much sa ayuda ng thumbs up at views mo sa akin. So, babawi ako sa yung WH. So, dalawa na kayo ni cooking order na ipi-play ko ng bonggang-bongga. Alam nyo ba guys, madami ako piniplay. Tapos yun, play kita talaga. Tapos puntahan ko ang iyong bahay mamaya para ma-play. Siguro isend ko yung resibo mo, mga welcome host. Isend ko yung resibo mo. Kusina, dear, your instant ID, tell me. Wala akong Instagram ID, meron akong FB. So dito mo ako sa FB ko. FB lang kasi I have no Instagram. So this is my FB. Teka lang. Ko. Ayan. Hindi na ako si Rain. Si Rihina na ako. Ayan. Pangalan ko nakalimutan ko no? Ayan. Yan yung FB ko. Man na lang ako, leave a message yan. That's my Facebook. Cooking order, that's my Facebook. Follow me and message me, and then I send your receipt. Yes, I will send your receipt. Ayan. Kusina, dear, ayun lang. Some cooking order in yan? Asan na ba ako? Kusina, dear, my Instagram ID, Sam Cooking in Urdu. Please join me. I'm sorry, but I don't have Instagram. I have Facebook only and Messenger. I did not using Instagram. I'm not using Instagram. Yan. I have Facebook only. I use Facebook only. Uy guys, ganito na to. Kuha ka ng chopping board. Ito na tayo. Yun naman pala. Alam niyo na.
nagugutom na daw sila. So, ayun, malapit na. Oo, dito, asan na yung box na to? Ako, unti-untiin ko na siyang iligpit habang nag-shoutout. Ayan, Project, thank you so much, yung okay, dear, yan. Excuse me, this is my, my Facebook. Katrina Regina Vergara, that's my Facebook. If you don't mind, please follow me and message on Facebook only. Tapos, box. At yun na nga, I will send you, your WH. Project is, play kita, tapos ang resibo mo, medyo matatagalan sa pag-play. Oo, pero, isisend ko sa'yo, promise. Alam mo naman yan, di ba? Pag sinabi ko, ipi-play kita talaga ng bonggang-bongga para sa WH mo, makakaasa ka doon na ipi-play talaga kita. Kasi mahirap yung mabudol. Ayun, ayaw ko sa lahat yung budol. I know Facebook ID. Oh, I'm sorry. I have no Instagram. So, I'm sorry. Pardon. Ayan, mahirap mabudol, guys. Kaya, syempre, kapag nagsabi ka, kailangan mong gawin yun. Kaya naman, ipi-play kita talaga ng bonggang-bongga ko, project. Oo, promise, i-play kita talaga. Kahit na madami akong piniplay, mapiplay ko pa din yung video mo. Oo. Ano ba ito? Bakit? Ay, mamatay. Ayaw niya mag-off. Ayun. Tapos ito, off din siya dito. Oh. Nagbiblink pa din siya. Oh. Di talaga kami bati na itong V8 ko na to. Matigas ang ulo niya. Hindi siya nakikinig sa akin ay. Ayan guys, nagliligpit na ako ng V8 na hindi naman siya nagamit. Kakaloka. Sayang ang V8 ko. Hindi ko nagamit ang bonggang-bongga. Ayan. Ayan guys, mag-end na ako. Cooking Urdu will end. My live is done. And ito? Ayan, ikot-ikot lang yan. Yan. Ikot lang. Ikot. So, dito lang siya yan. Dyan yan. Dito Igpitan mo yan dyan. O, yan. Kapag inigpitan mo dito. Pasarado ka. Ayan. Ayan, maraming salamat sa Super 89. Thank you so much. So, ayan. So, kung ilan yung binaba niyang ninja, yun yung dami-dami ng kanyang banana. Kaya naman, maraming salamat sa lahat ng mga nag-join, sa lahat ng mga nagpunta sa aking LS, at sa pagsama sa LS ko. Maraming salamat sa lahat ng mga nagdikitan dyan. Thank you so much. So, hindi ko na kayo maiisa, guys. So, maraming salamat, Ray Grace, sa pag-stay, sa pag-support sa akin, at sa paglaro ng harang. Thank you so much. At ganun din sa iyo, Project Cooking Urdu. Thank you sa pagsama sa akin, ha? At Sir DJ Merby Kabsat El Pupente, thank you sa pagpunta. Sir Ryan, thank you ha sa sa paggulo ng aking kamalayan, sa pag-translate ng iyong salita. Thank you so much. Ayan, Ma'am Jess, thank you din sa iyo. So natandaan ko kung sino yung mga nagpunta, no? Kaya naman, maraming salamat sa inyong lahat. Ayan, mag-e-end na ako, guys. Maraming salamat sa pag-join, sa pag-support sa akin, sa walang kakwenta-kwentang LS ko. Maraming salamat sa inyong lahat dyan, guys. Ayan. So, kita na lang tayo sa mga ibang LS. So, gala-gala pa more. Ayan. So, mag-end na ako. Cooking Urdu, bye! Hindi, mayroon yan silang salita na salita nila na nagpapaalam na. Yan. So, yun na. Nahuli na siya. So, yun guys, mag-end na ako. Maraming salamat sa inyong lahat sa pag-support. Thank you so much. Ayan, mag-end ako talaga, guys. Nakalimutan ako. Hindi nabanggit ko pa ngayong unang-una. Ikaw naman talaga. Tatampo ka na naman. Issue ka talaga. Sige, ulitin ko mula sa umpisa. Pinapahaba ko lang yung minutes para matagal mag-end. Ayan. Pinapahaba ko yung end. Para maano yung minutes pa. Oo.
Okay, ito na. Umpisan ko na. Ayan. Sa lahat ng mga nag-join sa aking LS na walang kakwenta-kwenta. Lahat ng mga nag-join sa akin dyan, sa lahat ng mga nag-support at nag-standby, sa lahat ng nagdikitan, nag-thumbs-up. Thank you so much. Ayan, maraming salamat sa inyong lahat dyan, guys. So, yun na nga, mag-e-end na ako. Naway, may kapulutan tayo, Archar. Ayan, maraming salamat, Greg Quiz, sa pag-support, sa pag-play, sa paglaro ng aking harang. Thank you so much. At maraming salamat sa walang sawang tigil na pag-play at sa pag-support sa akin at sa pag-intindi sa lahat ng mga flaws. Yes, ganun. Maraming salamat sa pag-intindi sa bad attitude. Yes, ganun eh, no? Ayan, maraming salamat sa walang sawang pag-support mo sa akin. Thank you so much. Ayan, ganun din sa iyo, project. Maraming salamat sa pag-ayuda mo sa aking thumbs up, views, at sa pag-stay mula sa umpisa hanggang ako'y mag-end. Nandiyan ka nakasupport sa akin. Thank you so much. At Cooking Urdu, thank you. I play your old video. I'm sorry because I have no Instagram. I have only YouTube. Ano yan? Facebook. Ayan. Facebook. Yun. Tapos, yun nga. Alpopen, Tesser, DJ Merby, Kabsat Baryotic, Ma'am Jess, thank you sa pag-support. Mayo ba? Niyo, thank you so much kahit nagka-problema tayo sa jacket. Maraming salamat. Ayan sa Sir Ryan, maraming salamat sa paggulo ng aking translation, sa aking paggulo ng aking kamalayan, na ma-translate ko yung mga sinasabi mo. Maraming salamat. Ayan. So yun na nga guys, nag-end na ako. Kita tayo sa aking premiere. Oo, may premiere si host. Baka naman sa mga hindi dyan busy, pa-notify ng aking premiere. So, meron akong premiere, 7:30 p.m. Short video lang yun. Mga 4 minutes tayo. Ayan. Yun na nga guys. Maraming salamat. Ayan, mag-e-end na ako. Maraming salamat sa inyo lahat dyan guys. See you around. God bless everyone. Bye! Okay na.